Baka guys. Guys, magandang umaga po sa lahat. Paraan na po tayo guys. Bira-bira ulit tayo. Gamitin natin yung WIRIK na parang dilis. Sana yung dali tayo ngayon. Pangulam lang. Ayan guys, nagtutunan tayo ngayon pag sa spot na tayo. Tayo sa ating spot guys. Natin yung WIRIK na parang dilis. First drop. Kulit naman. Kulit. Ang baka guys. Ang baka. Huli na guys. Yan na. Guys, thank you Lord. Ito yung nakahuli.
matangbaka.